Hello Rameninjas, I'm Renca. Sa video na ito, ay pag-aaralan natin kung paano ba magsulat at magbasa ng Japanese o Nihongo. Tingnan natin ang sumusunod na pangungusap. I'm Renca. Sa Japanese, ito ay 私はレンジャです。 Sa pangungusap na ito, ay makikita natin ang iba't ibang paraan kung paano magsulat ng Japanese. Ang Kanji, Hiragana, at Katakana. Ang Hiragana at Katakana ay nabibilang sa grupo na tinatawag na kana. Pag-aaralan din natin kung ano ang tinatawag na romaji. Unahin natin pag-aralan ang kanji. Ang kanji ay literal na nangangahulugang Chinese character. Ito ay karakter na sumisimbolo sa isang salita, na hinango ng mga Hapon mula sa mga Chinese character. Ilan sa mga kanji ay nagpapakita ng kanyang kahulugan sa pamamagitan ng pagkakahawig nito sa mga material na bagay, katulad ng bilang ng mga daliri na nasa mga larawan. Para sa kanji ng apoy at bundok, hinango ito mula sa kanilang hugis. Sa anime na Naruto, ang leader nila na tinatawag na Hokage ay may kasuotang pangulo na may kanji ng apoy, bilang simbolo ng bansa nila na tinatawag na the Land of Fire. Dahil ang mga kanji ay hiniram ng mga Japanese mula sa mga Chinese characters para gamitin sa kanilang salita, ang mga ito ay may isa o dalawang paraan ng pagbasa. Ang onyomi o Chinese reading, at ang kunyomi o Japanese reading. Balikan natin ang kanji ng bundok. Makabubuo tayo ng bagong salita kapag pinagtabi natin ang dalawa o higit pang kanji. Halimbawa dito ang Japanese para sa salitang bulkan. 火山、 Binubuo ng tatlong kanji ang salitang Nihongo. Maraming ibig sabihin ng kanji ng Nihon, pero sa kasong ito ay nangangahulugan silang pinagmula ng araw. At ang Nihon o Japan, ay kilala sa bansag na the Land of the Rising Sun. Ang kanji naman ng Go ay nangangahulugang language. Sa Japanese, ang wikang Tagalog ay タガログ語、 at ang wikang Ingles naman ay 英語。 ang kanji ay binubuo ng isa o maraming radical symbol o symbols na siyang building blocks ng isang kanji. May mga kanji naman na binubuo ng radical ng ibang kanji. Halimbawa ay kanji ng 炎、 ang kanji na ito ay makikita sa title ng anime nung 90s. 烈火の炎、 O Flame of Recca. Ang kanji ng tao ay may dalawang paraan ng pagsusulat sa radical, minben o radical ng tao na nakapwesto sa left side ng kanji. At hituyane na hugis bubong na nilalagay sa itaas na bahagi ng kanji. 休み、 Ito ang Japanese word sa salitang pahinga. Binubuo ng radical ng tao at kanji ng puno. At sumisimbolo sa isang taong nagpapahinga sa tabi ng puno. 仲間、 Japanese word ng comrade o kasamahan. Binubuo ang salitang ito ng dalawang kanji, na nangangahulugang relasyon at pagitan. Ang unang kanji ay binubuo ng radical ng tao at kanji ng gitna. Kapag nagtatanong o kapag may isang bagay na hindi ka panipaniwala ay napapasabi tayo ng NANI? O salitang what sa Ingles. Binubuo ito ng radical ng tao at kanji ng posible o pwede. Nakatutulong din ang kanji para matukoy ang tamang salita sa pagitan ng homophones o mga magkasing tunog na salita. Halimbawa ay ang salitang 起きます。 natutukoy natin kung ang salita ba ay nangangahulugang ilagay o gumising.
Nakatutulong din ang kanji na mapagbukod-bukod ang mga salita sa isang pangungusap. Gawin nating halimbawa ang sumusunod na tongue twister na nakasulat lang sa hiragana. 庭に葉には鶏がいる。 Kung hiragana lang ay mahirap maunawaan ang kahulugan ng tongue twister na ito. Ngunit kung isusulat ito na may mga kanji, ay mas magiging malinaw ang kanyang kahulugan. 庭には鶏がいる。 Na nangangahulugang, In the garden, there are 2 chickens. ローマ字。 Literal na nangangahulugang Roman character. Ito ang pagsusulat ng Japanese language gamit ang Roman o Latin alphabet. Tingnan natin ang larawan ng isang pares ng bolt at nut. Sa Japanese, ang bolt ay ボルト、 at ang nut naman ay. ナット。 Mapapansin natin ang pagkakaiba ng paraan ng pagsulat ng Romaji sa Standard English. Pag-aralan naman natin ang kana. Ito ay karakter na sumisimbolo sa Japanese syllable o pantig. Nahahati ito sa ひらがな。 at カタカナ。ひらがな。 ang pinakasimpleng paraan ng pagsusulat sa Japan. Ito ay hango sa pinasimpleng kanji at binubuo ng mga pakurbang linya. Ginagamit ito sa common at native words sa Japan, para sa grammatical purposes, at sa pagsusulat kapag komplikado ang kanji. あなた。かわいい。 Ilan lamang ito sa mga common Japanese words na may kanji pero mas madalas isulat sa hiragana. Idinudugtong din ang hiragana pagkatapos ng kanji para maging 送り仮名。 para tukuyin ang tamang salita at kahulugan na kinakatawan ng kanji. Makikita ito sa mga pang-uri o adjective, pang-abay o adverb, pandiwa o verb, at pangalan o noun. Gamitin natin bilang halimbawa ang kanji na ito na nangangahulugang high o expensive. Sa pagdudugtong ng hiragana pagkatapos ng kanji, nababago ang kahulugan nito, at natutukoy natin ang tamang salita. Katakana. Hango sa bahagi o parte ng kanji. Taliwas sa hiragana, ito ay binubuo ng mga pakantong linya. Ginagamit ang katakana sa mga hiram na salita o loanwords. At sa wasei eigo o Japanese-made English na may ibang kahulugan sa Standard English. コンビニ。 Pinaiksing convenience store. サラダ。 Japanese para sa salitang salad. Tingnan natin ang kanji ng ro. Pinasimple ang mga stroke nito at nabuo ang hiragana ng ro. Kinuha naman sa isang bahagi ng kanji, ang katakana ng ro. Gamitin din nating halimbawa sa pag-aaral ng hiragana at katakana ang pangalan ng sumusunod. 渦巻きナルト。 Si Naruto ay isang anime character. At ang pangalan niya ay sinusulat sa Japanese bilang. Ang Uzumaki ay nakasulat sa hiragana. Ang Naruto naman ay nakasulat sa katakana. Mapapansin natin, ang pagkakaiba ng pagkakasulat sa Uzumaki at Naruto. Ang Uzumaki na may pakurbang linya, at Naruto na may pakantong linya. Ito ang chart ng hiragana. Ito naman ang chart ng katakana. Sumisimbolo sa parehong set ng tunog ang katakana at hiragana. Talakayin naman natin ang iba't ibang grupo ng tunog. 50音。 Literal na nangangahulugan na 50 sounds. Tawag ito sa mga pangunahing karakter na inilatag sa 5x10 na grid. Tanging 46 dito ang ginagamit sa kasalukuyan. Binubuo ito ng 5 patinig na A,
I, U, E, O. 40 katinig-patinig na nagsisimula sa K, S, T, N, H, M, R. At isang katinig na N. Pansinin na may 4 na pantig na naiiba ang pattern kumpara sa ibang pantig. Binabasa ang pantig na ito bilang Fu at hindi bilang Chu. Pakinggan natin ulit. Fu, Chu, Fu, Chu. Takuon. Literal na nangangahulugang voiced sound. Ito ay mga pantig na nagsisimula sa G, Z, D, at B. Isinusulat ito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng apostrophe na tinatawag na dakoten o tenten sa tabi ng mga pantig na nagsisimula sa K, S, T, at H. Handakuon. Literal na nangangahulugang half-voiced sound. Ito ay mga pantig na nagsisimula sa P, na isang semi-voiced consonant. Isinusulat ito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng maliit na bilog na tinatawag na handakoten sa tabi ng mga pantig na nagsisimula sa H. Yoom. Literal na nangangahulugang twisted sound. Ito ay mga pantig na nabuo sa contraction ng tunog, ng pantig na nagtatapos sa I, at pantig na ya, yu o yo. Isinusulat ito sa pamamagitan ng hiragana o katakana na may I, plus maliit na bersyon ng hiragana o katakana ng ya, yu o yo. Tingnan natin ang halimbawa. Sa Japan, ang huni ng mga pusa ay hindi meow, kundi Yum! Yeah! Yum! mapapansin natin na mas maliit ang hiragana ng ya, kumpara sa hiragana ng ni at n. Sokuon. Literal na nangangahulugang geminated sound. Geminated or doubled consonant sound, ito ang pagpapahaba ng isang katinig o consonant sa pamamagitan ng pagsusulat nito ng 2 beses. Isinusulat ito sa pamamagitan ng pagsusulat ng maliit na tsu bago ang pantig. Pagpasok sa isang Japanese restaurant, ay maririnig natin ang いらっしゃいませ。 na nangangahulugang welcome. Mapapansin natin na nadoble ang S. At mas maliit ang hiragana ng su kumpara sa ibang hiragana. Sa Japanese, ang red at black ay 赤、黒、 pwede ring. レッド、ブラック。 Mapapansin natin ang pause bago ang huling pantig. Katulad sa hiragana, mas maliit din ang katakana ng su kumpara sa ibang katakana. At ang pinakahuli nating pag-aaralan sa video na ito ay 超音。 literal na nangangahulugang long sound. Ito ang long vowel sound. Sa hiragana, pinahahaba ang vowel sound ng isang pantig sa pamamagitan ng pagsusulat ng kaparehong vowel pagkatapos ng pantig.
May mga kaso na kung saan ang mga e na pantig ay sinusundan ng patinig na i. At ang o na pantig ay sinusundan ng patinig na u. Sa Japanese, ang tito ay, おじさん、 ang lolo ay, おじいさん、 tita ay, おばさん、 at ang lola ay. おばあさん。 Mapapansin natin na humaba ang tunog sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kaparehong patinig. Tingnan natin ang isa pang halimbawa ng pagpapahaba ng tunog sa hiragana. Sa Japanese, ang teacher ay, 先生、 at ang student naman ay. 学生。 Mapapansin natin na kahit na nagtatapos sa patinig na i, humaba lang ang tunog ng e, at hindi naging tunog a. Sa katakana, ang vowel sound ay pinahahaba sa pamamagitan ng paglalagay ng isang mahabang dash kasunod ng pantig. ラーメン、 Karaniwang sinusulat sa katakana ang ramen. Mapapansin natin na ginamitan ng mahabang dash para mapahaba ang tunog ng a. Kapag isinusulat ng patayo, ang mahabang dash ay nagiging patayong linya. Kung nagustuhan nyo ang ganitong mga video, ay huwag nyo kalimutang i-like, i-share, at pindutin ang subscribe at bell button para ma-notify kayo sa mga bagong video. ありがとうございました。 Maraming salamat sa pagsubaybay.